Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Ang hirap pala kapag solong anak ka. Hindi ka pwedeng magsinungaling kapag nakabasag ka ng plato o baso. Kasi wala ka namang pagbibintangan na iba. Ako si Alec. At ang isa na siguro sa pinaka di ko makakalimutan na karanasan ko ay noong makabasag ako ng malaking salamin sa bahay namin. Nadurog talaga yung salamin. Grabe. Nasa isip ko na lang talaga ay madudurog din ang puwet ko sa kakapalo ni Mama. Ganyan ako kakulit. At tulad ng nasa isip ko, nadurog talaga yung puwet ko nung makita ni Mama ang salamin na binasag ko. Buti na lang talaga at naglagay ako ng damit sa puwet ko nung oras na yun. Kaya ayun, kunwari masakit yung palo. Kaya naman, simula noon, nag-iingat na talaga ako. Baka kasi makabasag na naman ako. Bakit ba kasi ang daming babasagin na gamit sa bahay namin? Pero, alam nyo, nakakalungkot talaga na wala akong kapatid. Di ko man lang naranasan na may kalaro sa bahay. Hindi rin naman ako makalabas. Kasi napakataas ng bakod namin tapos may bantay sa gate. Paano ako makakatakas? Kaya ayun, lagi na lang akong nasa bintana at pinapanood ang mga nangyayari sa labas. Ay naku, madalas na nakikita ko yung kasambahay namin at yung guard. May ginagawa silang bawal sa bata. Saksi talaga ako. Kasi naman, laging nakikita ko sa may bintana eh. Para silang aso eh. Kasi naman madalas na sila lang ang kasama ko. Kaya nagagawa nila ang gusto nila. Sila Mama at Papa kasi busy sa trabaho. Halos buong buhay ko, ganun lang. Kaya naman nung magkolehiyo na ako, sobrang saya ko. Kasi naman, nakalaya na ako. Sa kondo talaga ako nakatira simula nung magkolehiyo ako. Pero lumipat ako sa isang lumang dormitoryo kasi doon nakatira yung classmate kong si Enzo. Siya kasi yung una kong nakatabi sa upuan. Kaya ayun, naging close kami. Mabait si Enzo at marami kaming pagkakapareho. Tulad ng paglalaro ng basketball. Mahilig kami sa larong yan. Ang pagkakaiba lang namin, may kapatid siya, ako wala. Kaya naman ito, palagi ako nagtatanong tungkol sa kapatid ni Enzo. Mabait daw yung bunso niyang kapatid. Tapos, sweet daw. Kasi lagi daw humahalik yun sa pisngi ni Enzo. Parang ang sarap tuloy magkaroon ng kapatid, kagaya ni Nathan. Kaya naman nung umuwi si Enzo, sa wakas, nakilala ko na yung kapatid niya. Sumama kasi ako sa kanya pa uwi sa kanila. Masasabi ko na mabait naman talaga si Nathan. Ang sweet niya kasi sa kuya niya si Enzo. Niyayakap niya tapos kinikis sa pisngi. Parang gusto ko din maranasan yun. Bakit kasi wala akong kapatid. At saka ang cute ni Nathan. Ang sarap ko rutin sa pisngi. At ang mas nakakatuwa pa, masunurin si Nathan. Isang utos lang ni Enzo, aba. Ang bilis ni Nathan. At yung kape na tinimpla ni Nathan para sa akin at sa kuya niya. Medyo matamis pero okay lang. Mahilig naman ako sa matatamis.
Parang gusto ko na tuloy ampunin si Nathan. At nung magkayayaan na maglaro ng basketball, syempre, di ako nagpatalo kay Enzo. Nagpakitang gilas talaga ako kay Nathan. Talunan na naman si Enzo. At pagka-uwi namin sa bahay nila, nagpahinga muna ako sa kwarto nila Enzo at Nathan. Ang kasama ko lang is si Nathan. Si Enzo kasi inasa kusina. Nagluluto siya dun. Alec, mayaman ka ba? Tanong ni Nathan habang nakaupo ako sa kama. Hindi ah, mahirap lang ako. Maliit lang ang bahay namin, kubo lang. Wika ako, kasi naman ayokong sabihin ng totoo. Baka isipin ni Nathan na mayabang ako. Ah, ganun ba? Ang kinis mo kasi, tapos ang puti mo. At saka parang di ka nakaranas na makagat ng lamok. Wika ni Nathan. Ah, ganun ba? Teka lang, may ibibigay ako sa'yo. Wika ko kay Nathan. Natawa ako bigla kasi naman yung itsura ni Nathan. Parang excited sa ibibigay ko. At eto na. Inilabas ko na yung ibibigay ko sa kanya. May chocolate kasi ako sa bag ko. Kaya eto, pagdukot ko ng chocolate, parang may nahulog galing sa bag ko. Pero di ko nalang pinansin. Subalit napansin ata ni Nathan yung nahulog. Kaya ayun, pinulot niya. Alec, akin na lang to. Wika ni Nathan doon sa bagay na nahulog mula sa bag ko. At nung ipakita sa akin ni Nathan ang bagay na yun, di ko alam kung matatawa ako. Kasi naman, pampaswerte ko yun eh. Bigay pa sa akin yun ni Kuya Guard sa bahay. Ang sabi niya, dalahin ko daw lagi yun kasi swerte daw kapag lagi kang may dalang kondom. Makakaiwas ka daw sa problema. Kaya lagi kong dala yun. Sige Nathan, sa'yo na lang yan. Pero ito, sa'yo na lang din, pampasakit ng ngipin. Uwi ka ako. At eto, kinuha na din ni Nathan yung chocolate pero itinago niya agad. Alec, salamat ha. Itinago ko muna. Baka ubusin ni Kuya eh. Wika ni Nathan. Natatawa tuloy ako. Kasi kahit na sobrang sweet nila magkapatid sa isa't isa, may mga ganun pala. Pinagtataguan din pala ni Nathan si Enzo. Alec, sa susunod na uwi ni Kuya Enzo, kasama ka ba ulit niya? Tanong ni Nathan sa akin. Hindi ko alam eh. Bakit mo naman natanong? Wika ako. Birthday ko kasi sa Sabado. Sumama ka ulit kay Kuya. Madami akong handa. Wika ni Nathan. Sige, susubukan ko. Ilang taon ko na ba sa Sabado? Tanong ko kay Nathan. 16 na ako. Huwag mong kakalimutan ha. Wika ni Nathan. Unso, huwag mong kulitin si Alec. Tara na kumain. Wika ni Enzo. Kaya naman nagtungo na kami sa kusina nila. Nakahanda na ang pagkain. At si Nathan, eto, inaasikaso ako. Siya na yung naglalagay ng pagkain sa plato ko. Ang sarap iuwi ni Nathan sa bahay. Kung pwede lang sana. At habang nakain kami, nakatingin lang ako kay Nathan habang nagtatawanan silang magkapatid. Nag-aasaran lang si Nathan at si Enzo. Ako naman ito, masaya kahit medyo magulo itong dalawang magkapatid. Kuya Enzo, yung regalo ko sa Sabado ha. Wika ni Nathan sa kuya niya.
Butso, ano bang gusto mo? Wika ni Enzo kay Nathan. Kahit ano kuya, basta galing sa'yo. Wika ni Nathan. Ah, sige. Sa'yo na lang yung mga lumang brief ko. Yung mga may butas. Wika ni Enzo kaya ayon si Nathan. Bad trip. Pero ano kayang gusto ni Nathan na regalo sa birthday niya? Itatanong ko na lang siguro kay Enzo. Ang hirap mag-isip eh. Bahala na nga. Pero may naiisip na ako. At alam ko na magugustuhan ni Nathan ang ibibigay ko sa kanya.